Isang nakagigimbal na tweet ang lumalaganap ngayon sa social media dahil ito ay patungkol sa parisyon ni Pope Benedict XVI na siya daw ay nagpakita sa isang Colombian nun at kiniklaim na si Pope Benedict XVI ay pinatay daw ni Pope Francis kasama ng kanyang personal na sekretary na si Archbishop Georg Gänswein. At rename din niya na si Pope Benedict XVI ang last Pope at hindi ang impostor na si Pope Francis na ginagamit ng daw ni Satanas para sirain ang Roman Catholic Church. Ano nga ba ang katotohanan sa likod nito at ano ang sinasabi ng banal na kasulatan patungkol sa mga aparisyon? Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Isang sikat na doktor na nagngangalang Dr. Taylor Marshall na isang American Catholic YouTube commentator at dating Episcopal Church priest na graduate ng summa cum laude sa Texas A&M University na kung saan siya ay kumuha ng Bachelor of Arts degree sa Philosophy. Kilala si Dr. Taylor Marshall sa kanyang mga libro na katulad ng librong Infiltration, The Plot to Destroy the Church from Within. Siya ay sikat na personalidad na kung saan maraming mga Roman Catholics ang may ayaw sa kanya dahil sa kanyang mga sinasabi patungkol sa mga conspiracy theory na ang Roman Catholic Church daw ay kinokontrol ang ating mundo at nagpo-promote ng Freemasonic power na kung saan sinasabi pa niya na si Pope Francis daw ang Diablo. At ito nga mga kaibigan, siya ay nag-tweet patungkol sa aparisyon daw ni Pope Benedict XVI na umabot ang tweet na ito ng 213,600 views noong April 23, 2023. Ito pa ang sabi sa tweet, "Apparition of Pope Benedicto Colombianan revealing his real statement, confirming that he was the last legitimate Pope on earth." Ito ang pinabanggit mga kaibigan sa article na ito. Kung gusto nyong basahin ang patungkol sa article na ito, ay ililink ko sa ibaba ang tweet na ito upang makita mo kung ano ang sinasabi dito. Ngunit atin lamang isasummary kung ano ang sinasabi sa article na ito. Sinasabi dito, noong February 2, 2023, isang Spanish-speaking nun mula sa Colombia ang nagsabi na nagpakita raw ang aparisyon ni Pope Benedict XVI sa kanya sa pamagitan ng visyon sa isang mass, at pagkatapos nito ay isang visyon na naman ang nakita niya at nagsalita raw si Pope Benedict XVI. Ika pa niya dito sa kanyang statement, nagkaroon daw ng kudeta sa Vatican na kung saan ang leader ng kudeta ay walang iba kundi si Pope Francis o nagngangalang Bergoglio nung hindi pa siya papa. Ika pa dito sa picture na ito, about Pope Francis, "This man is an impostor. He is going to be a person who is so devious he will escape. My love, Islamic State will come after the warning. My love, Pope Benedict is my beloved son and he will be martyred." Jesus, October 29th. 2019. Sa isang short statement mula sa German translator, ito raw ay na-communicate noong February 2, 2023 sa isang Colombia kay Sister Benedicta ng Holy Cross, membro ng community ng Franciscan Sister ng Holy Cross, na kung saan nakipag-usap daw sa kanya si Pope Benedict XVI sa isang request na ito ay may publiko upang malaman ng lahat ng mga tao. Ito ang first vision ni Sister Benedicta ng Holy Cross noong February 2, 2023 sa isang Feast of Candlemas sa isang misa. Habang ang pari raw ay nagbibigay ng bread and wine at nalunok niya na ang bread at ang wine, nakita raw niya si Pope Benedict XVI na siya ay nakadamit ng puti at may gold robes. Sabi niya pa dito, praise niya raw ang mga offering sa altar. Pagkatapos, siya ay tumingin sa mga tao at nakita niya na lumiwanag daw ang muka ni Pope Benedict XVI at kapansin-pansin daw ang batang itsura ni Pope Benedict at ang itsura niya ay napakaamo daw. Sa isang side ng altar ay nakita niya ang isang anghel na siya raw ay nakadress na isang majestic at powerful na itsura na may golden chalice sa kanyang kamay. At pagkatapos daw ay nakita niya si Pope Benedict XVI na malapit sa kanya, at pagkatapos lumuhod daw ang nun sa kanyang harapan. At pagkatapos nito ay nagkaroon ulit ng vision ang Colombian nun na ito noong February 2, 2023 na nagpakita sa Senior Benedicta. Ito raw ay nakita niya sa isang cell na siya ay nakadamit ng isang puting papal robe at mayroon siyang magandang emerald cross sa kanyang chest. Suot-suot niya rin ang fisherman's ring at ganoon din ang maliwanag na red shoes. Ika pa niya dito, he was sitting on a chair that I have next to my bed, but the chair didn't look real. It was a high chair, upholstered in white. The wood that adorned him was finely carved and golden. Ito pa ang sabi sa kanya ni Pope Benedict XVI. Mahaba raw ang kwentong ito, ngunit sinabi raw ni Pope Benedict XVI na ang Iglesia Katolika ay pinapatakbo ng central government at ng mga Freemasons na pinapatakbo ng College of Cardinals. Sabi pa ni Pope Benedict XVI, I have learned that there is a very dangerous mafia in the Vatican of Masonic Cardinals pursuing occult interest. They are traitors to the Church who occupy very important positions and create allies and then destroy the Church and the Catholic faith from within. Cardinals and bishops who do not fear God and without conscience kill souls in cold blood, all out of love, of power and money, and move further and further away from the true mission entrusted to us by our Lord Jesus Christ. Kung ating mapapansin mga kaibigan, kung napanood mo na ang The Two Popes, kapansin-pansin dito kasi mga kaibigan, ang ugali ni Pope Benedict XVI na siya ay strict at direct to the point, habang si Pope Francis naman ay go with the flow lang. Kapansin-pansin mga kaibigan na magkasalungat ang kanilang prinsipyo bilang Papa. At dahil dito raw ay hindi sumasang-ayon si Pope Benedict XVI sa pagkontrol ng mafia sa loob ng Roman Catholic Church. Kaya naman siya ay trineten ng mafia na mag-resign upang paupuin nila ang isa sa mga kabilang sa mga Jesuits na ito ay parte ng mga Freemasons na walang iba kundi si Bergoglio, na Black Pope na kabilang daw sa nagpa-resign kay Pope Benedict XVI. At pagkatapos daw nito ay hinaus arrest daw si Pope Benedict XVI. Pagkatapos ay unti-unti siyang nilason at ipinakita sa Colombian 9 na ito ang mystery ng pagkamatay ni Pope Benedict XVI, na unti-unti daw siyang nilason hanggang sa kanyang kamatayan. At heavily guarded daw si Pope Benedict XVI sa kanyang prison cell, na ang isa sa mga nagbantay sa kanya ay ang kanyang mismong sekretary na si Archbishop Georg Gänswein, kasama ng mga assistant niya na mga nuns ang nagbabantay sa kanya. At sinasabi pa ni Pope Benedict XVI, siya daw talaga ang totoong Papa at hindi si Pope Francis. Sinabi pa niya sa Colombian na ito na siya raw talaga ang last na Papa. Ngunit ang tanong ay, ikaw ba kaibigan ay naniniwala patungkol sa article na ito? I-comment mo naman sa ibaba upang malaman ko rin kung ano ang iyong kuro-kuro. Ngunit ayon sa banal na kasulatan, ang isang taong patay ay hindi na pwedeng bumalik, na binabanggit pa sa Ecclesiastes 9 verse 5 to 6. Alam ng buhay na siya'y mamamatay, ngunit ang patay ay walang anumang nalalaman. Wala na silang pag-asa at nakakalimutan ng lubusan. Nawawala pati kanilang pag-ibig, pagkapuot at pagkainggit. Ano pat wala silang namamalayan sa anumang nangyayari sa mundo. Tunay nga mga kaibigan, ang isang taong namatay ay wala na silang nalalaman. Hindi na sila bumabalik. Ang tanong ay, sino ang mga nakikita nating mga figure na kasintulad ng mga taong namayapa na? Sila ang mga nagbabalat kayong diablo na binabanggit pa sa Revelation 16 verse 14. For they are the spirit of the devils working miracles. Kaibigan, sila ay hindi mga aparisyon kundi sila ay mga diablo na nagpapakita ng mga mirakulo. Ngunit ganun paman, hindi natin maitatanggi kung ano nga ba ang nangyayari sa loob ng Roman Catholic Church. Kung ano ba ang katotohanan patungkol sa mga nangyayari sa loob ng iglesyang ito. Ngunit may katotohanan man o hindi, ang patungkol sa pagkamatay ni Pope Benedict XVI ay makikita natin mga kaibigan kung ano ang tunay na katotohanan. John 14 verse 6. Sumagot si Jesus, Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Kaibigan, ang tunay na katotohanan ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Siya lamang ang tanging daan patungo sa langit na bayan. At nawa ay basahin natin ang kanyang love letter na walang iba kundi ang Biblia, upang mas malaman natin ang patungkol sa daan na tumutukoy sa ating Panginoong Hesus. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, tunay nga Panginoon na kayo po ang tunay na daan patungo sa kaligtasan. Tulungan kami Panginoon na hindi po kami malinlang ni Satanas. Gabayan kami, Panginoon, sa tamang landas po namin at tulungan kami na tahakin ang landas patungo sa langit na bayan. Purihin ka, O aming Panginoong Diyos, at salamat po sa pagdinig ng aming mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus. Amen.